San Fabian, opisyal po na venue ng Governor sa Guico III Intertown Volleyball Tournament 2026. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Ison Muyano. 104.7 IFM Report. Magiging opisyal na sa venue ng Bayan ng San Fabian bilang isa sa mga opisyal na venue ng Governor Ramon V. Guicos III Intertown Volleyball Tournament 2026 na magtatampok sa mga kupunang kalahok mula sa iba't ibang bayan at lungsod sa Pangasinan. Ngayong buwan ng Hulyo hanggang Oktubre 2026, tuwing weekend magaganap ang torneo kung saan ang Devenencia Sports and Civic Center sa San Fabian ang magsisilbing opisyal na playing venue ng mga laban. Sa kasalukuyan ay puspusan na ang paghahanda para sa pagbubukas ng paligsahan sa mga naturang venue. Kabilang na ang paglalagay ng Taraflex flooring, isang professional grade volleyball playing surface na karaniwang ginagamit sa mga malalaking kompetisyon. Inaanyayahan naman ang publiko na suportahan ng Governor Guicos III Intertown Volleyball Tournament 2026 na opisyal na magbubukas bukas Hulyo 4, 2026 sa Devenencia Sports and Civic Center sa San Fabian, Pangasinan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ison Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.